napakakapal ng hamog oh. Grabe. Napakakapal ng hamog oh. Ganito pa gano'n eh, pag mag-December na. Napakakapal ng hamog oh. Basta tayo. Oh grabe, kapal ng hamog. Grabe oh, halos mawala ng kalsada oh. Grabe, kapal oh. Nakatagal na tayo. Napakakapal ng hamog. Dito sa bahay namin, San Fernando. Napakakapal. Grabe, parang nasa Baguio dito eh. Oh. Grabe oh, napakakapal. Asa ano na, ulap. Oh. Grabe. Wala nang ulap oh. Oh, grabe kapal oh. Oh. Napakakapal ng ano, ng hamog. Pag magbe-Beermans, ganito kakapal dito ang hamog dito sa Camarines Sur. Ayan o. Nakikita nyo. Mga dumadaan. Grabe o. Wala na langit. Oh. Up! Ay! Nagbabara vlog eh. Ayan, kapal ng hamog o. Diba? Napakapal niya. Oh. Ito pa, gano'n pag magbe-Beermans dito sa ano, sa Camarines Sur, napakakapal ng hamog dito. Yan. Napakakapal niya. Diba? Grabe. Doon, wala na, para wala nang kalsada doon oh. Nawala na yung kalsada. Yes, pagod. Mga dumadaan sa San Fernando, Camarines Sur, dito sa Barangay Lupi. Kada tayo. Mga pupunta dito, kung gusto nyo makakita na ganito kakapal na hamog, punta lang kayo dito sa San Fernando. Napakaganda oh. May ano-ano siya oh. Para siyang may parang ambon pero wala naman. Pero nakakabasa rin yan eh. Nakakabasa rin yan. Napakaganda. Bira lang kung makakikita ng ito pag ganitong ano. Pag ganito lang, pag ganito lang tawag dito, magbe-Beermans makakita ng ganito eh. Napakakapal eh. Ayun ang araw, di na makita yung araw. Wala na siya. Maliit na lang. Ayun ang araw. Sobrang kapal ng hamog. Di na masyado makita yung siharing araw. Sa kapal ng hamog. Shoutout kay Ryan. Yan, man. Gawin-gawin oh. Napakasaya ko kasi may hamog eh. Bigyan sa'yo makakita ng ganito. Nawala yung lagi to. Yan, magbibenta kami ng nyog. May magbibenta nyog oh. Tanggalan na ng ano yan, ng balot.
namin bebenta. Nakailan ka? Hindi pa nabilang. Sa mga naghanap ng oil, nandito na. Force 40 lubricant oil. Ayan, sa ating vlog. Force 40. Ayan. Magbebenta kami ng nyug eh. Napakakapal lang ako. Sa mga gusto bumili ng oil, punta lang kayo dito sa walk-in lang kayo dito sa Lupi. Available na yan. Meron tayong 1 liter. Ayan, 1 liter. Tapos 800 ml. Yan ang available natin. Oil natin binebenta dito. Peace out. Good morning Bicolandia.